Hi guys, bagong adlaw yung tanan. Dakoy nadawat nga package. Gikan ni sa Cebu. Kipada ni Ma'am Emily Lacson. Gikan sa Danau City, Cebu. Sabang, Purok Dos. Pasinday mo ni magkapadato na ho. Tawat sa mo guys. Mabrihan. Comment na guys, pahumot agisangan inspired perfume. Wa di ingod kuan ha, expired. Inspired. Pahumot ni siya. Inspired perfume. Ha? Sangan palamandaan di ma-inspired sa kadso. Sakto sa ni pag Valentine's Day. Negosyo ni siya ni Ma'am Emily Lacson. Isa kong patilawin. Umaangay ko nung pwede ko nung kudaan niya mag-reseller. Diyan narabay maita ko bag tinatinda ko rin sa Facebook. Eh, uwa-uwa ko nun. Awa! Ako, di ba dyan kumauwa mo ninda? Manura, magaling kong palidya. Sagad sa manay panuro diha, mga syakoy. Basta kayo mga kahalintak kwarta. Basta kayo di lang tawag barigda sa atang giti. Okay na lang gusto sa ipamanigda niyo mo, mga pahumot, sabon, ano ba na kabandiha, mga cutics, kaysa oras na manigda ang pagkog mga cutics sa salon. Karoon na agapay cutics. Pag may sila man mo, ganahan mo mga cutics, kaya na dagang stock ni Amy Salis. Asarap ako na ng sugo ng gabri. Sa ba ni, lamintag, yabri na ikuan, sundang. Sabit sudah magtigbas ba yun ha? Ay. Umuangay ko dani, kaning pahumuta, ipatilaw ni Ma'am Emily Lacson na ha. Umuangay ko nuko, mag-reseller ko rito sa Alicia. Puhon. Okay na po na ha. Ito po ko ningaw. Uy. Berna. Ito kung po ko ni Ma'am Emily Lacson nga isa ko nung patagaan ko na po si Purami naguli sa buhol kaya basig mo angay po siya pwede po siya mag-reseller kaming duha nga na kong tinatinda sa gunsa kasi una gikan ko yung global nga company si panoro po ko sa oras mga product sa M Global o itong mga Burn Slim mga sexy ba nga na yeah, vitamins o daghang na yun eh o nga naman dyan ganahan kaya pabiti-biti kami nga eh pabiti-biti na katong mga laki nga talimaji nga naun pabit-agitlog ano ano po na eh tagsa-dutara na insi imuning isa kadang nga sa aho kadang sa kapurami posa at sa rabrian at ang mga tilawan o ganahan si insimita delikado kami si makoy din ng Amerikano nakikita ka o nandito na si Sa ano na lang daw po sinaya? Sa March na lang daw po sinaya. saan? Wala ko na po kasi nga si Papa eh. Ano yan? Ilagay niya dyan. Ang tarawon bukan na yung pamumuta adahan na ba si bubble wrap kailangan na ba si kung nga niya magpabuto uy sana dito ka muna dito ka Hindi pa akong pabango. ito ka po ha kailangan na ba si kung nga niya magpabiti-biti bubble wrap ba Mama, umiyak ka? Kumain ka? at aning ukbuning tulog ka pa humutin si Og Tagpil naman na gusto. iba orawag ko na presyonari Ang ganong tagpil na namin. matsatsa ko ni Ma'am Emily Lacson og tagpilan ni mga naman ang mga ganyan sa taranig 150 ka sa kaadlaw okay na kaato kaysa mag lubog-lubog ito kuhan umahan nga na besi za panglaki man dahil ni
Sa, Basagin, basagin. basagin man. Dahil na yung mga gagmay. Ako na, ako na. Dapat yung mga gagmay. Kulit na guys, may pang body. Upang baji, ato na ni. Kuha ni kagagmay, upat. Okay? Parang bagaag itang bubble wrap. Kuha ni sakto. Pagkaputos, kanang bagaag. Very good sa nagputos tani. Kaya bagaag. Ako na-order ko kang may spirometer. Bagaag na pag-abot. Pawad sa butang yung bubble wrap. Uy, si Mara, busa na. Eh, wait. Mama ni buat flower. Ano man nila? Sunset. Inspired perfume. Kanang kamay kajo. Delikado naman ito yung babasagin. Lama dito lang. Dahil arang gamaja. Bro ka buok. Unsa. Pinagkot. Dapoy isang kawan siguro ni maguwang. Mga puto dari yung murag pula. Yung mga nito bahay siguro ni. Ay, 60. Ba ini? Magkano yung magmutumo? Kani, na, Kano tayo magmutumo ka tayo? inspired perfume. Kuhan gihapon ni siya. Pang lalaki. Panglaki. Kari dako darapoy gamatoy. Kano may pabadi? Ang badi mo, magmutuloy niya. Ang badi mo. Hakag isang inahanda ni. Lang mag-iskit na doon lang. Magkabi sa papa. Uy, kani kaday pangbati din ni. Ayan. Woman. May kuwasa na ni. Kumot ka do. Ha? Be, pati mo. Eh? Uy, maragahan ko yun si. Ako laman ni. Be, Wala lang eh. Kumota ko na po. Rahumot to. Kumututong ko ah. Nga, simuta. Kumututong kamay na. Unsa o karing mako. Ibagbaliga na sila ni mo kaya. Belajar gamay ito mo ni. Ug may dak galing nga ni ako ni basta pambaji. Ug yan mabasad. Dia sumutunog ba? Uy, sexy! Kanay ba na? Inspired, sexy, woman. Kadel, humot ni humot. Humot. Nagustuhan ko yung amoy. Isa ng mo isang anak na. Anak. Da may rag sa kari isang anak ka haram na ko. Kung na isa ka pang bajin si mo na naman. Kaya di agamay. Hello? Hello, mama. Humot. Ano yung buksan natin? Kung bae ba to? Humot. Kung baji ba ni? Mama, pupit ako. Gupit mo may ayusin natin paggupit. Buhok mo. Ayun, nag-ayos paggupit eh. Ito siguro yan, sir. Blue yan. Ay, tama. Ay, green. Lagi. Ay, Woman pun. Do, lahi. spray siya. Hindi ka kasi magkano. Ano nakabuli. Ang Brian. Mga ibalig siya. Ti, ano man? Ang gamit pra. Kapuran mo na. Diara, ma'am, Emily Lacson. Maajo ka yung pahumot kay arang humuta. Yan si Mita na, ah. Hi, ma'am. Da, makawiyab na rin siya. Mabango to. Mabango to. Awas na. Sabi isang anak na rin dako. Buhay anak, no? Kana na. Kara. Kana ka. Ano siya? Mut bari. Sudah ni, dari ahli na. Karoon mo?